Bago tayo magsimula, Sa pagdating ni Ferdinand Magellan sa Kapuluan noong 1521, napansin na ng kanyang chronicler na si Antonio Pigafetta na sagana ang ating mga ninuno sa ilang bagay. Dalawa dito ay mga bangkang balangay at mga ginto.
Ito ang description niya sa mga taga-Mazawa. Binutasan ng kanilang mga tainga at puno ng ginto. Sa islang iyon ay maraming ginto. Sa talari ni Pigafetta, isinilarawan niya ang rahan ng lupain ng Butuan, Calagan. Mga piraso ng ginto, sinlaki ng mga walnut at itlog ang matatagpuan sa pamamagitan ng pagsasala ng lupa sa isla ng naturang hari na dinala sa mga bangko namin. Yari bahagi ng kanyang bahay tulad ng sinabi sa amin ng mismong haring iyon. May dalawang malalaki at gintong hikaw siya. Nakasabit ang isang punyal sa kanyang tagiliran. May kahabaan at gawa lahat sa ginto ang hawakan. At gawa sa inukit na kahoy ang sisidlan. Ang 3 tuldok ng ginto sa bawat ipin at tila tinali ng ginto ang lahat ng kanyang ngipin. Kapwa ang bangka at ginto ay may kaugnayan sa ating paniniwalang espiritual. Ang bangka ang nagdala sa kaluluwa sa kabilang buhay tulad na makikita sa manunggul jar, habang ginto naman ang proteksyon ng katawan o anting-anting upang hindi ito mapasok ng masamang kaluluwa at mapanatili ang mabuting kalooban. Kaya, inilalagay ito sa pinaniniwalaang mga lagusan ng kaluluwa ng tao, sa dulo ng mga daliri sa mga kamay at mga paa, mga butas ng ating mukha. Takot di umano ang mga masasamang espiritu sa liwanag ng ginto. Kaugnay din dito ang paggamit ng maskarang yari sa ginto para sa mga yumao. Bakit yung maliit na estatwa ni Tara ay ginto? Kompletong ginto. Sa palagay mo? So magandang hapon sa lahat at maraming salamat sa paglalaan ng oras upang makadalo sa ikatlong hampas ng Balud Wave-inar na may temang Panayam, mga kwento ng tagumpay at pakikipagkapwa-tao ng mga Panayanon. So sa ilang minuto lamang ay magsisimula na yung ating webinar at mula sa amin sa UPV Kamaragtas at ibang partner orgs nito, naway nasa mabuti kayong lagay ngayon at nakakain na kayo ng inyong lunch. So, sa muli, maraming salamat at standby lang po muna tayo. At ding pinasasalamatan ang ating mga speakers na nandito ngayon upang magbahagi ng kanilang kaalaman sa kanilang mga topiko, sina Sir Shasha Joso mula sa UP Visayas Center for West Visayan Studies at si Sir Kyle Ravena na mula sa Asian Center ng UP Diliman. At pasalamat din sa ating mga partner organizations ngayon, ang University of Antiqueño Social Science Society, University of West Visayas State University Social Science Student Society, UP Antiqueño, UP Sociological Society at UP Sakdag. Tayo ngayon ay live sa YouTube at sa Facebook page ng UPV Kamaragtas. So, yun. Maraming salamat ulit sa pagdating at naway maging matagumpay ang ating sesyon ng ating talakayan ngayong hapon. Sa pagdating ni Ferdinand Magellan sa Kapuluan noong 1521, napansin na ng kanyang chronicler na si Antonio Pigafetta na sagana ang ating mga ninuno sa ilang bagay. Dalawa dito ay mga bangkang balangay at mga ginto.
Ito ang description niya sa mga taga-Mazawa. Binutasan ng kanilang mga tainga at puno ng ginto. Sa islang iyon ay maraming ginto. Sa tala ni Pigafetta, isinilarawan niya ang raha ng lupain ng Butuan, Calagan. Mga piraso ng ginto, sinlaki ng mga walnut at itlog ang matatagpuan sa pamamagitan ng pagsasala ng lupa sa isla ng naturang hari na dinala sa mga bangko namin. Yari sa ginto ang lahat ng plato ng naturang hari at ilang bahagi ng kanyang bahay tulad ng sinabi sa amin ng mismong haring iyon. May dalawang malalaki at gintong hikaw siya. Nakasabit ang isang punyal sa kanyang tagiliran. May kahabaan at gawa lahat sa ginto ang hawakan at gawa sa inukit na kahoy ang sisidlan. Mayroon siyang 3 tuldok ng ginto sa bawat ipin at tila tinali ng ginto ang lahat ng kanyang ngipin. Kapwa ang bangka at ginto ay may kaugnayan sa ating paniniwalang espiritual. Ang bangka ang nagdala sa kaluluwa sa kabilang buhay tulad ng makikita sa manunggul jar, habang ginto naman ang proteksyon ng katawan o anting-anting upang hindi ito mapasok ng masamang kaluluwa at mapanatili ang mabuting kalooban. Kaya inilalagay ito sa pinaniniwalaang mga lagusan ng kaluluwa ng tao, sa dulo ng mga daliri sa mga kamay at mga paa at sa mga butas ng ating mukha. Takot di umano ang mga masasamang espiritu sa liwanag ng ginto. Kaugnay din dito ang paggamit ng maskarang yari sa ginto para sa mga yumao. Bakit yung maliit na estatwa ni Tara ay ginto? Kompletong ginto. Sa palagay mo? Isa yun. Bahagi siya ng kalangitan. No? At siyempre, kaugnay ng araw. Pero at the same time, kahit sa Middle East, importante yung golden. Yung mga pinuno ay may mga suot na ginintuan na damit. Pero it's true na ang Pilipinas ay talagang teritoryo ng ginto. Marami tayong mga panday sa ginto. Hindi lamang simbolo ang ginto ng yaman ng ating bayan at kultura na naabutan ni Magellan 500 taon na ang nakalilipas, kundi paalala sa atin na may pagpapahalaga ang mga sinaunang Pilipino sa mabuting kalooban. Ang maikling dokumentaryong inyong napanood ay mula sa National Quincentennial Committee. Maaari itong ma-access sa YouTube channel ni Mr. Xiao Chua. Magandang hapon sa lahat. Make yourself comfortable muna as we wait for other people to join our Hello. Magandang hapon sa lahat. Again, encouraging everyone to be comfortable as we wait for others to enter the Zoom conference, and let us enjoy these little documentaries na ipi-play ng ating host. You get your notebook, your pen. Ang mga anting-anting ay pinaniniwalaan noon na proteksyon ng tao laban sa masamang kaluluwa. Okay, play lang muna. Ang mapanatili ang mabuting kalooban. Subalit, para sa hangaway o mandirigmang Bisaya, mag-iibangan nyo ang anting-anting. Imbis na isusuot, ito ay tatato na ng mandirigma sa kanilang mga katawan. Tinatawag ding batek ang mga tattoo na ito.
Nakatala sa Baxter Codex ang mga simbolo na tila bulaklak na dapdap na pinaniniwalaang kumakatawan din sa liwanag ng araw. At ang ibon, mga simbolo ito ni Bathala. Makikita na mga simbolong ito ay makikita rin sa mga tattoo ng mga mandirigma sa ibang mga pamayanan sa Timog Silangang Asya at mga isla sa Pasipiko. Pintado sila dahil ang pagtatato ay may kinalaman sa pagiging magani. Hindi ka pwedeng maging magani kung wala ka pang accomplishment, no? O pinatay. Kaya kung ang tattoo mo ay buong katawan, mag-ingat ka doon sa buong katawan na tinato dahil marami nang napatay yung kaaway. Kung nasusukat ang pagiging bihasa ng isang mandirigma sa dami ng kanyang mga batek, ang isang taong bihasa o may kasanayan sa isang bagay ay makikilala sa ating mga wika bilang batikan. Hello, hello. Good afternoon, guys. As we wait for other participants na nasa waiting room pa lang ng Zoom conference, let us make ourselves comfortable and get your comfort food kung mayroon man, and prepare also your notebooks and your pens as we embark on a very informative afternoon. So yes, be comfortable muna, prepare yourself. If may questions na kayo for our speakers, you can also jot it down for you to ask them personally later. And we're already live on our Facebook page, in UPV Kamaragtas Facebook page, and on our YouTube channel also. So you can tell your friends na who can unfortunately join us here on the Zoom conference. You can send them the link. Our committee member could send it on the Zoom conference and the Facebook Live and the YouTube Live also para ma-share niyo sa friends niyo. Sige, so enjoy muna. Be comfortable again. Thank you. Limang-daang taon na ang nakalilipas. Noong 1521, dumaong sa kapuluang magiging Pilipinas ang tatlong barko ni Fernando Magallanes. Lumalawak ng Espanya noon bilang kapangyarihang dagat matapos na muling mabawi ang kanilang lupain mula sa mga Muslim at mapagbuklod ito bilang isang kaharian. Ang mga naw ay kilala sa pagkakaroon ng 2 o 3 layag nito na hugis at sulok, nakaiba sa mga galyon na dala ng mga Espanyol sa Pilipinas sa paglipas ng mahigit 3 dekada pa na mas matataas ang layag. Nasubukan ang katatagan ng mga nao sa 3 taong paglalakbay ng Armada de Maluco sa maalon at mabagyong mga karagatan. Ngunit, sa pagdaong nila rito, mas matagal ng thalassocracy o kapangyarihang dagat ang mga bayan at kaharian dito sa Pilipinas. Sinalubong sila ng iba't ibang sasakyang pandagat tulad ng baroto, ang maliliit na bangkang may katig na inimbento ng mga ninuno nating Austronesiano, at ang mga balanghay na tulad ng mga isinalarawan ni Antonio Pigafetta. Gayon din ang mga karakoa na kanilang ginagamit sa pangangayaw o pandirigma. Ebidensya ng sinaunang diplomasyang pandagat ng ating mga ninuno ang isang kasulatang nilikha noong ika-9 na siglo, ang Laguna Copperplate Inscription, kung saan makikita ang malapit na ugnayan ng mga kaharian ng Tondo, Pila sa Laguna, Dewata o Butuan, Medang sa Java, ngayon sa Indonesia. Butuan nandiyan na kung ang pagbabatayan ay yung Laguna Copper Plate. So 900 AD, nandun na ang Butuan. Ngayon nakikita ko na ang tunay na unang Pilipinas ay yung ugnayan ng Mai at Butuan. Ibig sabihin Mai, Butuan at Laguna area
Tondo. No? So it was isang kapangyarihang dagat, kalasokrasi, na ganon din yung Srivijaya. Siyempre, meron silang mga tunay na nahawakang mga lugar, pero ang pinaka-importante sa kanila, yung ugnayang pandagat, komersyal at kultural. Dahil sa mayamang kultura sa paglalayag ng ating mga ninuno, nakipagkalakalan sa atin ang mga kapitbahay sa Asya tulad ng mga Tsino at maging ang mga taga-India na nagdala rin ng kani-kanilang mga impluensya kasabay ng kanilang mga produkto. Sa panahon ng pagdating ni Magellan, ang Cebu at Mactan ang entrepot kung saan dumadaong ang mga produkto mula sa iba't ibang dako upang doon makipagkalakalan. Sa Bisaya, na replace yung yung the term ng diwata. Bagamat ang tawag nila sa ritual ay mag-anito. So nandun pa rin yung ritual, pero yung katawagan ay Indian, no? Sanskrit. Devata ay Sanskrit. Aside from the fact na tulad ng tinangkakong paliwanag, nandoon yung Buddhismo sa Laguna na nandun din sa Butuan. At alam natin na si Tara ay isang napaka-importanting diyosa ng Buddhismo sa silangang Jawa. At hindi lamang dyan, si Tara ay isang diyosa ng mga manlalakbay. Sa pagbabalik tanaw natin sa 500 taon ng ating kasaysayan, ating alalahanin na imbis na magkawatak-watak ang ating diwa noon dahil tayo ay pulo-pulo, pinagbuklod ang ating mga pamayanan, kultura at kamalayan ng ating kulturang maritima na dumadaloy sa ating mga ilog at karagatan. Hello, hello, hello. Hello. Good afternoon, guys. Welcome to UPV Kamaragtas Balud Wave-inar. And again, sa Centennial Committee. Maaari itong ma-access sa YouTube channel ni Mr. Xiao Chua. And a few reminders before we get started and to officially start our program. Get comfortable, get your pen and your notebooks, and kung may little comfort food ka muda, you can also get it as we carry on sa lecture this afternoon. So before we officially start, there are a few reminders na I would like to impart to you all. Narito ang ilan sa mga alituntunin ngayon. First is, hinihiling na maging i-mute ang sarili o patayan ng mikropono ang sarili na bago magsimula ang programa, dapat ito ay naka-off na yung microphones nyo. Kasi ayaw natin maging sagabal, maging disturbo once the presenters start discussing their topics. Inaasahan din ng mga kalahok na panatilihing mainam at profesional sa kabuuan ng ating talakayan. Pagkatapos ng pagtatalakay ng ating mga tagapagsalita, magkakaroon tayo ng open forum kung saan bubuksan natin ang hapag para sa iba't ibang katanungan mula dito sa Zoom conference natin hanggang sa Facebook Live at sa YouTube Live natin. Lahat ng mga katanungang nais ipahatid ay maaaring ilagay sa link na ipapadala ng aming committee sa chat box dito sa Zoom o di kaya sa comment section o sa description box ng Facebook at YouTube Live respectively. And ayun lang if gusto nyong maging anonymous sa pag-send ng questions nyo. But if you're here in a Zoom conference and you want to ask your questions personally sa ating mga guest speakers, you can use the raise your hand function here sa Zoom and unmute yourselves and introduce your name and from what organization you are affiliated and ask the question to our speakers.
And before we carry on to our program, you can also share the Facebook Live and the YouTube Live to your friends if wala sila here. If di sila nakapunta here sa Zoom conference natin, you can share the link, the Facebook Live link and the YouTube link doon sa friends nyo para sama-sama tayong maging maalam sa dalawang pinaka-interesting topics so far sa ating Balud series. And ngayong handa na ba ang lahat? Handa na ba ang lahat? Pa-react naman dyan, guys. React naman ng thumbs up if handa na ba yung mga tao dito sa Zoom. Go, go, go. Wow, handa na. Dami. Very good. I think handa na ang lahat. So before we start our program ngayong hapon, let's start it with a moment of silence. Yun. Thank you, Jarl, for sharing the national anthem. And I think we're ready. Wow, 84 participants here in the Zoom conference. And a lot of people are watching us in the Facebook Live and YouTube Live as well. And to start, isang makasisayang araw sa lahat at maligayang pagdating sa ikatlong hampas ng Balud Wave-inar History Lecture Series na may temang Panayam, mga kwentong tagumpay at pakikipagkapwa-tao ng mga Panayanon. Ang Balud ay isang aktibidad na inorganisa ng UPV Kamaragtas, isang pangkursong organisasyon ng mga mag-aaral ng kasaysayan sa University of the Philippines, Visayas, noong Agosto 2019. Sa layong mas ipalapit ang pag-aaral ng kasaysayan sa mga estudyanteng nasa iba't ibang mga disiplina at lapatan ng historical na pananaw ang mga kaganapan sa ating lipunan. Katuwang ng webinar na ito ang University of Antiqueño Social Studies Society at West Visayas State University Social Science Student Society. Kasama rin ang UPV Antiqueño at UPV Sociological Society. Salamat din sa UP Sakdag. Maraming salamat din sa participants natin ngayon sa Zoom, sa Facebook Live at YouTube na naglaan ng kanilang panahon upang makadalo sa aming munting programa. Ako nga pala si Christian Dave C. Badanoy, isang UPV Kamaragtas member, ang iyong tagapagdaloy sa hapong ito at naway maging matagumpay at masagana ang ating talakayan ngayong hapon. Ang topiko natin ngayon ay sadyang napapanahon dahil atin ngayong ginugunita ang quincentennial commemorations in the Philippines at ang Year of Filipino Pre-Colonial Ancestors. Narapat lamang na ating gunitain ang tagumpay at pakikipagkapwa-tao ng ating mga ninuno 500 taon na ang nakalipas na patuloy pa ring bitbit ng mga Pilipino sa kasalukuyan. #Celebrating Victory and Humanity. Kaya naman, upang formal na buksan ang ating talakayan, narito si Ms.
Thania Margaret O. Coronica, advisor ng UPV Kamaragtas para sa kanyang pambungad na pananalita. Atin siyang bigyan ng virtual na palakpakan. Ma'am? Thank you, Dave. So, a historic afternoon to all of you. Thank you for joining us in this third wave of the Balud Wave-inar History Lecture Series with the theme Panayam, mga kwento ng tagumpay at pakikipagkapwa-tao ng mga Panayanon. I know it has been a while since the last set of Balud lectures, but I must say that this is quite the opportune moment for us to gather again, albeit digitally. After all, this month of August, we are celebrating History Month, as well as continue with the quincentennial commemorations in the Philippines. I commend the UPV Kamaragtas for ensuring our smooth sailing return, as well as for their continuous efforts in promoting Western Visayan history and culture among students and history enthusiasts. I also thank our partner organizations, the Social Science Society of the University of Antiqueño, Social Science Student Society of the West Visayas State University, UP Antiqueño, UPV Sociological Society, and the UP Sakdag for getting on board and supporting this endeavor. Indeed, celebrating victory and humanity is at the center of the lectures this afternoon. It is my pleasure to welcome our speakers, Mr. Kyle Philip Ravenna and Mr. Sasha Joso, who both earned their Bachelor of Arts degree in History at the University of the Philippines, Visayas. So Mr. Ravenna will discuss the sayaw sa ginunting o sinulog of Central Panay, while Mr. Joso will impart to us about the history and relations of the Mill Hill missionaries in Pandan, Antique. Both lectures, I believe, will shed light not only to the changes that occurred in the lives of the Panayanons during the Spanish and American colonial periods, but also the reassertions and victories in preserving their heritage and identity. I hope that the lectures this afternoon can help us develop a deeper appreciation of our local histories, as well as encourage us to pursue such studies. By filling the gaps in our narratives, we can meet the challenges of the present and move forward together as Filipino people. Without much ado, I warmly welcome all of you to this third wave of the Balud Webinar History Lecture Series. Maayong hapon sa aton nga tanan. Let's offer Ma'am Tanaya again a round of applause, a virtual round of applause, guys. Thank you, ma'am. Maraming salamat po sa inyong pagbati. Ayun naman, dadako tayo sa, wow, agad-agad, di ba guys? Ready na ba? Right now, we're looking at 88 participants here at our Zoom conference and 24 YouTube viewers and damo-damo gid pod sa Facebook Live naton. And right now, we'll be going through our program. Dadako na tayo sa ating unang talakayan ngayong hapon. Again, a reminder to turn off your microphone upon entering the Zoom link. And jot down your questions. If may preliminary questions kayo sa ating speakers, you can jot it down and you will be given a chance to ask them personally after their discussion of their presentation. And para sa mga tao na nanonood sa Facebook Live at sa YouTube Live, you can wait for our committee member to post a link, a Google form link for you to send your questions as well. And the G-form link is also available para sa mga tao here sa Zoom link who wants to ask their question anonymously. Ang una nating tagapagsalita ay si Ginoong Kyle Philip M. Ravenna. Siya ay pakikilala ni Ginoong Hins Benedict Kaayo III, History 4 student ng UP Visayas. Nong Hins. Hi Dave, salamat at magandang hapon sa ating lahat. Naway nasa mabuting kayong kalagayan at alam kong sabik na kayong pakinggan ang unang lektura natin ngayong hapon. So ang ating unang tagapagsalita ay kasalukuyang graduate student ng Philippine Studies sa Asian Center, Universidad ng Pilipinas, Diliman.
Ilan sa kanyang mga research interests ay social movements and colonialism, local history and culture, gayon din ang nationalism and historiography. Siya ay naging research assistant sa isang book project ng Department of Environment and Natural Resources at ng Universidad ng Pilipinas Visayas noong 2016 hanggang 2018, kung saan ito ay nakatuon sa pagtatala at pagdokumento ng mga indigenous practices at knowledge systems sa mga isla ng Panay at Guimaras. Tatalakayin ng ating unang tagapagsalita ang paksang Sayaw sa Ginunting, a post-colonial dance, a post-colonial analysis of a wedding dance kung saan kanyang susuriin ang posisyon ng sayaw sa post-colonial na espasyo ng lipunang Pilipino. Bigyan natin ng virtual na palakpakan ng ating unang tagapagsalita, si Ginoong Kyle Philip Ravena. Hi, magandang hapon sa lahat. Am I audible? Maririnig ba ako? Sorry, I cannot share a video feed of myself kasi I'm saving the bandwidth. Medyo mahina po yung internet connection namin dito. So I'll just share my screen siguro to start off my lecture. Okay, can everyone see the slide? Okay. Can Yes, I sir. get a thumbs up sa mga organizers natin? Oh, maraming salamat ulit sa UPV Kamaragtas at sa mga kasaping mga organizers sa opportunity na ito to present a working research. It is entitled Sayaw sa Ginunting, a Post-Colonial Analysis of a Wedding Dance. So I started just a brief background on this paper. I started this 2019, although the data that I used was during my time as a research assistant, as Hinz mentioned earlier, no, way back in 2017, doing a field work for the DNR and UP Visayas. So the sayaw is only a fraction of that book project, kumbaga. And so I chose this topic because I think, and in my opinion, it merits an important analysis towards how do we understand the position of the dance in reflection to the history of the locality. No? Okay. So the sayaw sa ginunting, or also known as the sayaw or sinulog, is a form of a sword dance performed by a pair of or pairs of ginunting wielding dancers. Ginunting, this is the blade that they use in their dancing. It is called ginunting because the shape of the blade resembles the half of a gunting or scissor. So that's why it's called ginunting. So they dance in a clashing and retreating or forward, backward, atras albante movement while leading the newlywed couple from the church to the reception house or venue. So the dance ends when one of the dancers takes the white panyo or a piece of cloth from the bride and presents it to the matriarch of the house, or in some versions, the maninay, the godparents, as a sign of the bride's intentions of entering the family of her husband. As you can see here in this photo, there's the white panyo there, held by the bride. Okay, so why the sayaw? Why is it important? The performance of the sayaw begs a great deal of significance to be observed and studied, because from my observations, the dance is quite uncommon, especially for me as a taga-syudad, from a city boy or from the lowland in the urban areas. And many of those who continue the practice are, situated those far from urbanity, malayo doon sa the bustling cities. And moreover, the movements of the dance
the costume used, even the blades actually and even the use of the musical accompaniment to be a topic of further discussion and research for those who are curious about the dance. So it was the first time actually, way back 2017, when I first heard about the dance. I was not really, I didn't know about the existence of this dance before, before my field work. So I got curious. Okay. So this preliminary research investigates the wider context of the performance of the dance and how it is related to the periods of colonial and post-colonial local history and the indigenous environment which it is situated. This paper argues that the sayaw reflects the ambivalence of the colonial and post-colonial landscape, which help indigenous systems and practices to endure and to survive. So again, as I have mentioned earlier, most of the data about the dance utilized in this research were from a 2017 fieldwork, which me and my colleagues did at Barangay Trangka, Maasin, Iloilo, part of the larger book project by the DENR and the UP Visayas, which ran from 2016 to 2018, that documented the traditional practices in Panayam Guimaras. No? We were only there for, I think it was 2 days and a night, so it was only a short, it's not even a proper ethnographic field work, more like a visit, because it was only a snippet. I didn't know that I would be invested later on, in the years later on the dance. And I had supplementary data and documentation from our colleagues in the project from Tubungan, Iloilo. And I was trying to go back to the field, but because of the pandemic, it really hampered the field work and research. You cannot just go outside. I think there's when it comes to field work, especially with the situation of province and the city. So it's very hard actually for us researchers to go back into field work, especially in this time. So I just relied much on the field notes that I had several years ago. So I did this paper actually 2019, and I have presented this research to 2 conferences na. The latest being in the Philippine Studies Conference organized by the Philippine Studies at School of Oriental and African Studies by the University of London, or the SOAS. And until today, it's still a working progress. So the questions I asked in this paper: how does the performance of the sayaw fit in the larger context of traditional systems and practices in rural Iloilo? How does the sayaw exhibit the nuances of colonial and post-colonial life in rural Iloilo? Finally, how does the sayaw reflect resistance in the colonial and post-colonial setting? So before I jump any further, I would like to highlight a main thrust in the academe, especially in the history in the Philippine Studies academic scene, which I highlighted in the title of my talk today, which is post-colonial. In its literal sense, when you say post-colonial, it is beyond the idea, beyond colonialism, or beyond the discourse of colonialism. So when we say post-colonial analysis, it is actually a critical perspective, questioning the prevailing hegemonic modes of thought
criticizing conventional or mainstream, which are primarily Western derived, identity construction or interpretation of history, culture, and society. So this main definition of post-colonial I got from the works of Professor Priscilina Pataho Legasto in her book, and I recommend this to anyone who is interested in Philippine studies. In her book, Philippine Studies, Have We Gone Beyond St. Louis? It is a very thick book full of essays about on Philippines and Philippine studies. So the highlight of post-colonial analysis is an external and internal analysis of our practices, of our culture. We highlight the, the voice of the native. We highlight, we center the voice of the native in understanding their own cultural practices. Much like, if you're familiar with Pantayong Pananaw by Sus Salazar, by Dr. Zeus, kanina, which was featured kanina in the several videos before the main part of the talk. No, it is really centering and defining Philippine culture and history on our own terms. No, so that is the highlight of what I argue for, or argue as a post-colonial analysis. Okay, so the outline of my talk today is divided into 4 parts now. Ambiguity of the colonial and post-colonial landscape. I will present why is it ambiguous? Why the colonial and post-colonial landscape is ambiguous? And I will talk about the role of the dance within the indigenous landscape in correlation with other indigenous practices or native traditional systems. And we will go to the main discussion of the dance performed in Maasing and in Tugungan. Further, a preliminary insight to its possible roots, because as I will discuss later, just a spoiler alert, maybe it's not a wedding dance, maybe. No, that is just a working hypothesis or part of my research. Further preliminary insight into its possible roots and functions in relation to the enduring indigenous system. So going to the first part of the outline, pasensya na on the graphics, you have to understand na bakit ambiguous yung rural and colonial landscape. So I utilized Ray Ileto's work, Filipinos and their Revolution, published in 1998, na sinasabi niya that the landscape is divided into 3 realms. According to him, it is divided into 3 realms. The first realm, which is at the center in every rural town, is the first realm. Ito yung tinatawag na first realm or yung church convent complex. If we are familiar with the Reduction and the Bago de la Campana, it is the center of every town. The center where colonial control resides. It's the social, political, and cultural center of the town. And it is usually represented by a Spanish priest. Yung second realm naman, it is where the principals are, or the native elites that were given positions in the colonial government. There were former tattoos or former abilities who were given the task for tax collection and other, just to be part. They are autonomous but could connect themselves with the first realm in order to maintain their interest or resist and ask for help. They could ask for help in the third realm or yung tinatawag na alternative communities that can be found deep into the mountains areas of the rural town. They are led primarily by indigenous leaders usually known as a spirit medium or could communicate with the divine beings of the pre-colonial natives. I call this area the third realm the ambivalent nature of colonial discourse, because while the colonial religion, it is Catholicism, and we are celebrating 500 years of it coming here in these islands, was imposed primarily as a form of subjugation
within the as a tool for colonialism, it became a vehicle for resistance, utilizing elements of colonial religion against the colonizers. No? We use facets of, as I will show later. I also see the character of the third realm as a form of a carnival or carnivalesque, according to Bakhtin. A carnivalesque where the status quo and rules imposed by the dominant order are erased and where the indigenous triumphs. Okay. Again, the third realm is led primarily by indigenous leaders who have the power to communicate with pre-colonial defined beings. Now, they use elements of colonial religion, such as librettos that are full of Latin prayers, no? Selected Latin prayers, if you're familiar with some of these. And just like in the picture here, among them, Papaisyo of Negros, in the Visayas region, where many of the Babaylan fled to the mountains and continued to resist colonialism. Their facets of colonial religion were incorporated within the indigenous systems. Many of these leaders possessed anting-anting inscribed with Latin prayers, with their Babaylan costumes, and would invoke the name of the Christian God and even the names of the saint in order for them to be protected, to possess superhuman strength, and be invincible or invulnerable to colonial firepower or weaponry. Among these, of course, is Papaisyo, as you can see here in the picture, which is standing at the center following. This picture is following his arrest in 1907. So before going to the Saya, I looked into some dances that are similar to the Sayaw, and I found three. So far, I found three. This one is in the Batanes, among the Ivatan community, which their dance called the Palo-Palo, according to the research by Sir Andrew Tiatko et al. The Palo-Palo of Ivatan and Batanes depicts a reenacted war dance inspired by the Comedia that is based on the Moros versus Cristianos. The dance became localized that depicts native responses to colonialism, or what they term as a post-colonial cultural product that contributes to the community's cultural and historical identity. The other dance that I found somewhat very similar to the Sayaw is the Maranao Sagayan, which reflects on the research of Kalaminamti, reflects a deep historical tie with indigenous warfare rituals and oral traditions of the Maranao people, described as a movement of birds, all the while to prepare oneself mentally and physically before going to battle. The other one is very close. Kapitbahay lang natin is the Sayaw in Ibahayaklan. In the research by Dr. John Barrios, the Sayaw in Ibahayaklan also depicts the Moro-Moro, but reveals the concept of the kalibugan, or the shifting identities with its atras abante choreography that depicts movement from a colonial space, which is the church, to an indigenous one, which is the native house. So the research that I'm presenting here has similarities with that idea of kalibugan. But instead of identities, I would, for shifting identities, it would be more like how the dance reflects this ambiguity in the colonial and post-colonial landscape. Okay. So back to the Sayaw sa Pinunting. So where does the Sayaw fit in with the indigenous space? So the practice or performance of rituals are cultural facets in which society sought to understand its position between the seen and the unseen, giving a quote-unquote
comprehensive normative input, according to the anthropologist Clifford Geertz. In the Philippines, different ethno-linguistic and indigenous communities have their own set of intangible cultural symbols based on their own context. And their purpose is to maintain harmony between man's relationship with their environment. That's why in some instances, no, if you can recall, uh, when when we were kids, if there's a large hump of earth that was somewhere along the way, sa mga gambal kita sa tabi-tabi po, or yun. The purpose of that is really just to maintain, no, our harmony, mass relationship with the environment. In Panay, the performance of rituals is related to the enduring worldview based on oral mythology and folklore, maintaining harmony between man and the environmental spirits around him. The sayaw is among the numerous enduring and surviving rituals within Panay indigenous landscape that are performed from birth until death. So going to the main discussion of the sayaw, second thing, what does the sayaw mean for the dancers and to those who utilize the ritual? Unfortunately, I am not able to show you a video because that was years past and there were some problems with the laptop I had before, so I was not able to save the videos. But if you can see it in video form, it's a very entertaining dance. For the dancers of the sayaw, the dance acts as a dance of good fortune, symbolically slashing away, cleansing any forms of sulay, misfortunes, bad luck that may come to the newlyweds' married life. Absence of which would also mean absence of an important preventive ritual. So the picture I had here is a reenactment of the sayaw sa thing back in Trangka. So we had to ask for the dancers and they agreed not to do a reenactment kahit walang wedding because it is only performed after a wedding. And they were kind enough to, you know, to lend, to reenact. While the maasin dancers dressed in barong, as they said to me way back, the dancers in Tubungan naman, they dress in khaki. And what is noticeable is that they have this red cloth wrapped around their bodies, no? It got me curious further. So, and to add more to the curiosity, the dancers in Maasin mentioned that a popular 20th century bandit leader named Do performed the sayaw from his headquarters in Trangka towards their hideout deep into the mountains of central Iloilo, thus leading to speculations for my part that the dance may have not been originally a wedding dance or even had more function to it. So I asked the dancers in Maasin in regards to the origins of the dance, but they told me that the practice was just handed down to them by their fathers. Now it's a sort of a pinapasahan yung it's a communal practice that was passed generations. So this is a snippet of an article in the Makinog-Galingan newspaper about Oto. So I tried alternative primary sources to kung ano ba talaga or what is behind the sayaw. So I used dictionaries. Now, the inspiration for the use of dictionaries is a paper by scholar Feliz Rodriguez in
her paper, Juan Salcedo joins the native form of warfare, wherein she used dictionaries as a sort of a tool to understand the native, how the natives view warfare in the 16th century. Okay, so I use William Henry Scott's book Barangay as a guide since he mentions Visayan dances, including Bisaya. The dictionaries I use are produced by colonial missionaries. One is the Diccionario de la Lengua Visaya by Fray Alonso de Ventrida. And the other one is a more, 20th century, 1934, Katulungan Binisaya, in English by Father John Kaufman. For the term sayong, Scott mentions that it is a dance of bird-like motions. Ventrida naman defines it as a jumping dance, while Kaufman, on the other hand, defines it as a war dance. So we can infer that the possible roots of the dance may have started as a war dance, being lapped in a field of battle. Although we don't know when the dance became to be performed after a wedding ceremony. Aside from the works of the Magos, the other literature that I found that mentioned the dance, the more contemporary history was the local history accounts of the town of Yacao, and I think in other towns as well, especially in southern and central Iloilo, also have that in their local histories during the post-war, which, according to those local histories, starting the practice of the dance, stating the practice of the dance as an after-wedding dance. Another detail that caught my attention was the alternative name of the sayaw, mentioned by the dancers, which is called sinulog, and its relation to the choreography of the dance. Because unfortunately, you can see I wasn't able to get a video, but you can see the choreography of the dance. It resembles like two roosters fighting. No? They're preparing in the maasin reenactment. Both dancers would prance around before striking each other. No? So it resembles the practice of the cockfighting. According to Philomena Aguilar Jr. in his book Clash of Spirits, he describes the popular gambling activity as a cosmic battle, a form of resistance against the colonial authority that outlawed the ban of the activity. Because every Sunday, though, the gallera was filled with people rather than the simbahan. Okay, so it's kind of a threat to colonial authorities, especially church authorities. Now, consulting again the two dictionaries, while Montreal does not have any definition for sinulog, it mentions a bulang. That's men fighting with bladed weapons. Kaufman, on the other hand, defines sinulog as a war dance with swift movements. Okay, so going further, in relation doon sa sinulog, in reference of fighting I mentioned, also reflects the importance of the fowl as a primary ritual paraphernalia in ritual performances. For example, here in the leftmost picture, which is the practice of the padaga, they would slit the neck of a fowl and use it to bless the entrapments and the fishing gears of their before going fishing, or new fishing vessels, in order to appease, in order as a as a form of a preventive cautionary ritual that would appease, to maintain the harmony between the fisherman and the spirits at sea. Okay, so doon naman sa red cloth wrapped around the body of the dancers in tubungan, it's similar with the babaylan, similar with the uniform of the babaylan. So it's kind of interesting. No? You have this babaylan
uniformed dancers performing a dance from the church to the reception area. So it's a kind of a movement. The movement of the dance from the church to the reception area shows a movement from the colonial space to the indigenous, similar to Professor Barrios's discourse of the Kalibugan. No? Again, please take note of the uniform of the Bailan. As like here. So to summarize everything, as the last part of my talk, the sayaw is part of enduring indigenous systems in rural Iloilo that had survived legacies of colonialism. Observing carefully, the dance reflects ambiguous nature of colonial, post-colonial landscape. The movement from the church, a vestige of colonialism, to the reception area, a space dominated by the indigenous, mirrors this ambivalent nature of the colonial space. Furthermore, the costumes, the choreography of the dance reflects this connection to the indigenous systems, the cockfighting like choreography in the Babaylan-based costumes. So in conclusion, this research tries to explain the sayaw in a manner which emphasizes the indigenous context and meaning in relation to the landscape. Choreography, the movement, and the costumes of the dance reflect an enduring indigenous space and an enduring identity of design cultural heritage, which, according to post-colonial scholar Partha Chatterjee, a sovereign territory of the nation where the colonial state is not allowed entry, even as the outer domain remains surrendered to the colonial power. So kind of it fits with our theme today, no? Victory in humanity, Tagumpay at Pakikipagkapwa-tao, because it shows the ambiguous nature of colonialism. No. Although the colonial really, that dance is a metaphor of that ambiguity. So it's like saying that we're not totally acculturated with the, but we kind of resisted colonialism in that sense. I'm also aware of recent, actually, may mga additional research on the sayaw actually na lumalabas lately, especially that I am an attendee of the Philippines Studies National Conference, and Sir Taton Jr.'s talk in that conference just yesterday also mentioned sayaw in Kabatuan, but he dwells more on the intricacies of the dance itself. Meanwhile, my paper is just on the dance in relation to the landscape. And recently, just I think 2 days ago, like to acknowledge na the sinologue was mentioned by the 19th century photographer Felix Laureano in his Recuerdos de Filipinas in 1895. And he also terms it as a moro-moro, or dance of many elements originating from Colores and Baile Guerrero, Heredissimo, and De Origen Uluana, which is held or shown mostly in major town fiestas. So it goes to show na parang hindi talaga wedding dance yung sayaw sa ginagting because it is performed, no, and in many festivities. So that's it for my talk. I will be entertaining questions later. No? So thank you very much again for this opportunity. Maraming salamat and mayong hapon sa tanong. Maraming salamat, Sir Ravenna, sa pagbabahagi niyong kalaman. It is really an interesting topic. Thank you, sir. And damo jud ko na learn ba regarding the sayaw sa ginunting, which is mismo sa ako na dili gid pod from Highlands. It's really interesting makita how na-preserve sa mga indigenous people yung kanilang kultura na, and this is a celebration of
sama sa gambal mo, sir, nga it's a celebration of victory in humanity because it shows the ambiguity in post-colonial spaces history ta. And right now, guys, the table is open for questions for Sir Ravena's presentation. So if may questions kayo, you can here sa Zoom conference, you can use the raise your hand function like this. The arrow is just a reaction button. You can click it and raise your hand and unmute yourselves. You will be recognized and you can unmute yourself, introduce your name and your affiliated organization. And sa mga viewers sa Facebook Live and to YouTube Live, you can also click on a Google Form link which will be commented by the committee member. You can go there and fill your question if you want to ask it anonymously po. Sa mga people here sa Zoom link you can check the link. Okay, sinend na ni siya sa chat box, guys. Questions. Okay, sir, we have our first question from the Google Form link. Does sayaw sa ginunting exhibits a certain gender role or norm? That's okay. So when it comes to if the dancers would be male or female, wala silang na-mention whether pwede ba babae. They never discuss it or it's not really that mentioned. Basta yung mga yung manugsayaw lang are male, mostly male. So far I have not encountered na sinabi nila na may mga female manugsayaw din. And also the research of Sir Taton, puro lalaki din yung gumagawa ng sayaw doon sa Kabatuan. So parang hindi siya as well. I might have to go back to the field, but in this situation, siguro it would be a bit risky. Yun lang. I really need to go and to go back to the field for more data. Okay. Any questions pa? Thank you. Another question, sir. We are already in the 21st century. What is the importance and the relevance of these dances in our current world? Okay. What is the importance of the dance? It's actually a kind of a harkening back to what our ancestors feeling at that time. To what is our core values. The way I see it, it's more like parang it's a reflection of the indigenous values that are still present in our in how they were. I asked them it is just a practice that they do. They don't really define it something that would follow talaga. It is a communal practice all over again because it has a communal meaning. It has a communal meaning. It is belief. There's belief if they do this, good luck would happen. Their married life would prosper. Kasi because it's a belief na kapag it was not practice, parang hindi kompleto. You will not be, the relationship between man and the environmental spirits will not be, will not be harmonized. It's the same as if you're familiar with the concept of mariit. Actually, we use the concept of mariit in the book project because the concept of mariit, because for example, in a heavily forested area, it is a belief na
mariit yan kasi may mga spirits na, so we should not enter. So it's kind of, if you look at more of a environmental function, you would preserve that heavily forested area because the belief na may mga environmental spirits dyan, spirits, unknown spirits na andyan, so it's kind of a preserving, parang it has an environmental factor into it. Yun kasi yung primary function ng rituals, as I have said. It is more of a relation, it defines the relationship between man and his environment. It's a kind of, sabi nga ni Clifford Geertz, it is a comprehensive normative input. It's how they understand their landscape, their environment around them. That's the value of indigenous practices actually, because if there's this unconscious preservation of, well, if in environmental sense, of environmental resources. Yun. Okay, thank you, sir. Again, reminding all of you guys here in the Zoom link, you can use the raise your hand function if you want to ask your question personally to sir. And if you want to stay anonymous sa inyong katanungan, you can also send your question on the GForm link already sent on the chat box. Sa mga people on or who's watching on the Facebook Live and the YouTube Live, you can also send your questions in and we'll ask sir the question. And another question, sir. Yes. What does the color red symbolizes for the indigenous people? Color red. Okay. Kind of forgot, but it is a kind of a highlight. If sa lahat pa ng mga, every time that we call for a babaylan, we would always wear that red stripes, no? And it harkens back to some pulahan groups, babaylan-led groups that were labeled as pulahan from the root word pula, who became known as bandidos during the colonial period. So parang ganun pa lang, the importance of the color red. It is mainly as a symbol for, or as a reflection of the uniform of the babaylan. And in order for me to expand on it, I will ask a babaylan or a ganun. Okay, sir. Thank you. Thank you, sir. I hope that answers the question. It merits more research after. Okay, sir. Another question, sir. Sir Kyle, can we consider this practice as an intangible cultural heritage? Do this practice face challenges in preservation and continuation? Of course, it is an intangible. It is it's a communal practice na it is embedded in the community. When I ask them if they are passing on the practice, it's still a question that I have to clarify. Because in my field notes, it's not clear if they said na they will pass it on to their children. Pero yung sa kanilang case, it was taught to them by their fathers before them. So, ang kailangan talaga dito is to go back to the field, to further research. Sayang. This is a worthwhile opportunity sa amin. And then talaga. And this, wala na ba magtatanong dyan from our Zoom friends? Kasi sir, may manifestation from the GForm link about your presentation. And
Sabi niya, sir, this is not a question. And sir, I would like to tell Sir Ravenna that the presentation is amazing. The information he presented is a great help, especially for those who are learning about our local culture. And it could be also used for contextualizing learning materials. So, yes, sir. May nag-send sa form link. Thank you though for your presentation. You're welcome. Thank you then for this opportunity. Any more questions, guys? You can send them anonymously on the G-form link presented on the chat box here in Zoom. And if sa mga tao din sa nanonood from the Facebook Live and sa YouTube Live, you can also send in your questions on the same Google form link na kinoment na ng isang committee member namin. And send your questions there. Okay, sir? Yes, andito pa ako. Okay, may nag-ask sir if saan daw po pwede i-access yung Kadagatan Tugtog Kabukidan na book po? I don't think it's for sale. I don't know. I don't think it's for sale, but I can show you the book. No, it's right here. It's very heavy actually. Laki ng libro. It's right here. Hindi makita ng ano. It's a very heavy book, no? Oh. Mahirap i-store sa sa cabinet. It's a very heavy book. It's very hefty, and it's divided into many sections. And the other presenter, Sir Shasha, was also a part of that project as one of the research coordinators of the project, and one of those I worked with. I don't know, but I think the CWVS has a copy. I don't know. Just ask Sir Sasha siguro if the center has a copy. Oh, Okay, yun. I think Sabi ni Sir, we have. Okay. Hi, Sir Sasha. Hi, Sir Sasha. Okay, I think that ends. Oh, okay. Another question has been sent, sir. This would be the last question, sir. Okay. Wait, I have to ask what this question means. Oh, here po. What are the benefits of what are the benefits of studying these cultures? And what could it bring in the global scale? Okay. So in our project, what we did was to map out, because the entire theme of the project was really to put forth indigenous practices and traditional systems for the purpose of environmental protection, sustainability. Because indigenous practices, as I have said kanina, has this kind of for the conscious a connection between man and harmonization in environment. Lalo na ngayon with the advent of globalization and mass consumption, we are consuming more of the Earth's resources without even paying attention to making it sustainable. It is kind of a capitalistic system. We consume more than we have to. I know deforestation is a problematic, especially climate change. So these indigenous rituals, as Dr. Magos would always, from time to time, would always tell us, na parang it's a reflection of that respect to the environment, albeit in a sense na may mga environment space,
that's the purpose of indigenous practices. It reflects that deep uh, harmony between man and the environment. How do we put this it is already in our core. No, it's already a core in our culture. So it's more like a kind of modifying it to to well suit the ever changing, world in order to respond against those challenges of climate change and mass consumption, etc., etc. You know. I hope Okay, that answers that. okay, sir. Thank you, sir. I think may nag-send kasi sa akin privately here on Zoom, and Yeah. she doesn't want to be recognized daw, so I'll ask na lang. This would be the last question na, sir. Last, final. I am also from Maasin, but I would like to ask if the LGU have some actions, implementations, or activities that promote the ginunting dance. So far, no. Pero I think it was mentioned by one of your classmates sa history major, si Jerome, that is from Maasin too. Na the practice of the sayaw is, I think, part of the festival nga yun. I forgot. So it is like a unconscious effort. Although I'm not aware of any institutionalized effort in order to preserve. But it is this sayaw is not hindi lang siya sa Maasin or Lindutungan. It's also in Cabanatuan. Some research saw it in San Joaquin and other parts of Panay. So I think what we should do is to study more and to recognize these practices. Yun lang. Okay, sir. Thank you very much once again. Thank you, Sir Ravenna, for imparting your knowledge regarding the sayaw sa ginunting. Thank you. Thank you, sir. And right now, a little break muna before we proceed to the next guest speaker. Hi, kaway-kaway muna tayo dyan, guys. Hi, baka makita tayo sa ang family natin sa Showtime. Hi! Hindi ko makita yung reaction. So, hi guys! Are we still okay? Are we still fighting? Gising pa ba ang lahat? Thumbs up, react naman dyan. And sa mga nasa Facebook Live natin, comment nyo comment nyo yung kinakain nyo ngayon or yung gamit yung ballpen habang sinusulat ng notes para maging maraming interactions yung Facebook Live natin. Again, I hope that everyone's having fun and learning a lot, and this event would not be possible without our partnership with different organizations. Again, the University of Antiqueño Social Studies Society, the West Visayas State University Social Science Student Society, the UPV Antiqueño, UPV Sociological Society, and the UP Sakdag. Thank you guys, and thank you for the 78 people here still in our Zoom link. Tapos 61 viewers on FB and 23 viewers on YouTube. Thank you guys for your time, and I think it's time na we'll continue with our next presenter. So, okay, next. Sa ngayon naman ay tutungo tayo sa ikalawa nating tagapagsalita na si Ginoong Sasha Dioso. Siya ay pakikilala ni Binibining Hervey de la Cruz, ang Vice Chairperson for Internal Affairs ng UPB Kamaragtas. Ang Herv.
Maraming salamat, Dave. So how is everyone doing? I hope you're doing fine. So si Sir Shasha Joso ay tumandok ang Pandanan Tike. Tana ang University Research Associate kang Center for West Visayan Studies, College of Arts and Sciences, UP Visayas. Ang ana interes sa pagpanalaw sa amuang tradisyonal nga kinaaram kag kinaadman. Nagpresenta tana kang ana mga panalawsaw sa lokal, nasyonal kag internasyonal nga mga komperensya. Siya nanging speaker kag reactor sa mga seminar workshop sa topiko angot sa action research, indigenous people, lokal nga kasaysayan kag iba pa. Tanaman ang isa ra sa mga chapter writer kang libro nga Kadagatan Tubtub Kabukidan, Panay Gimaras Traditional Knowledge Systems nga proyekto kang UP Visayas kag Department of Environment and Natural Resources, tulad nga ng binanggit ni Sir Kyle kanina lamang. Tanaman ay sara sa mga chapter writer sa kadya bahin tana kang cultural mapping of Antique nga proyekto kang UP Visayas, NCCA, Diped Antique kag probinsya kang Antique. Isa ra man tana sa mga project leader sa idalom kang programa nga Tourism Studies on Island-Based Opportunities for Growth or CHIBOG, nga anak kang UP Visayas kag Commission on Higher Education. Gani itaw gid naton sa ana ang aton atensyon. Aton tana pamatian sa anang lektura na hanungod sa kasaysayan kag hinimuan it mga misyonero milhil sa banwa it Pandan. Kabahin sa talakayon nga proyekto nga topiko ang pamaagi kang pakipagbagay kang mga misyonero bilang pangayaw kag kung paano sandagin baton it mga tumandok nga taga-Pandan. Mga kasama ukon kaimaw namon sa kadyang nga hapon, aton gid taw-an kang virtual nga palakpakan ang aton pangaraw nga speaker si Mr. Sasha Joso. Duro gid nga salamat. Batian ako. Batian. Yes, Hello, sir. mabatian. Yes, po, Medyo mahina ang internet, no? Kasi may time ba lang bisa ay patchin ko ang aking video. Pero una sa tanan ginakalipay ko gid ang pagkangay kang UPV Kamaragtas kanaken kag man ang salamat man sa University of the Philippines Sakdag, no? Tapos ang West Visayas State University Social Science Student Society, imaw man ang University of Antique Social Studies. Kag basi minalipatan pa ako. Pero una, no, tamyaw ko man, no, akin mga si Manu nga pandananon nga nagamantaw gid no pamati sa kadya discussion. Congratulations, no, kay Sir Kyle, no, for a very interesting topiko. Allow me to share screen ang discussion, no. Makita? Yes, po, sir. Okay, sige, sir. Gusto ko gidraad, no, i-discuss ya in dananan nga kinaray no, galing hay ba duro rugya ang hindi kamaan magkaraya agawan galern pa kag iba ligay nun kag may mga nuances kami interay nga sa ako lang, no, dina lang sa karaya. So though ang title kang akin presentation is Kasaysayan kag hinimuan it mga missionary milhil sa Pandanan Tike, Pandanan nga tinaraya, pero I will be discussing this in Tagalog. Ito ay nag-shift tayo. Ito ay bahagi ng papel na aking present sa Romblon State University noong 2019 sa National Adhika Conference. At ito ay bahagi rin ng ginagawa kong history ng Pandanan Tike. Kaya this is work in progress din, no, na papel. Layunin ng talakayan ngayon ng pag-aaral na ginawa ko ay talakay ng papel na ginampanan ng mga missionary milhil sa Pandan at tukuyin ang pamamaraan ng pag-angkop ng mga misyonero bilang pangayaw at ang pagtanggap ng mga Pandananon bilang mga tumandok. Mamaya, no, palagi kong babanggitin yung katagang pangayaw
at saka tumandok sa konteksto ng papel na ito, no? Kung sinabing pangayaw, ito yung mga dayo, no? At ang tumandok naman, ito yung mga locals o yung mga natives ng Pandan. So, yung pangayaw, nire-refer natin dito, no? Especially yung mga milihil missionaries. Bago ang lahat, no? Kung yung iba ay hindi pa nakarating sa Pandan, gusto ko lang ipakita kung saan kami naroroon. Kami ay nasa lalawigan ng Antique at yung Pandan ay nasa hilagang bahagi ng lalawigan na boundary, no, ng province ng Antique at saka ng Aklan. So yan, siguro kilala nyo na rin yung popular na ecological tourism site namin na Bugang Malimpate, pero hindi yan yung i-discuss ko ngayon. Ito naman ay tungkol sa mga milihil na missionaries na kung saan, no, yung tema natin ay yung sabi nyo nga, no, pakikipagkapwa-tao ng mga Panayanon. Para sa akin, no, siguro sa mga nauna rin sa amin dito sa Pandan, yung mga milihil ay masasabi rin namin na by sa proseso, naging tumandok din sila, no, naging Pandananon, naging Panayanon. Kaya bahagi ng maganda yung tema at saka kasama na rin sa quincentennial celebration, no, Victory at Humanity, ating alamin, no, yung pagiging human, no, nitong mga milihil missionaries dito sa Pandan. So ano ba ang milihil missionaries? Sino ba sila? Ang opisyal na pangalan ay St. Joseph's Missionary Society of Milihil na binuo ng mga sekular na pari na nakatuon, no, nakatuon sa pagpapalaganap ng gawaing misyonero sa buong mundo at ito ay itinatag ni Padre Herbert Bohan, hindi ko alam kung tama yung pag-pronounce ko, na kinalaunan ay naging cardinal ng Westminster sa Milihil, London noong 1866. At karamihan sa mga miyembro ng Milihil na nakapunta dito, no, sa Antique at even in other parts of Western Visayas ay mga Olandes at Tiroles. Okay? So, bigyan na natin ng background kung bakit ba pumunta ang mga milihil sa Antique. Napatalsik ng Rebolusyong 1896 ang mga Kastila dito at marami rin ng mga praile ang lumisan or umalis, no, pupunta sa Europa. At dahil nga nagkaroon ng kakulangan ng pare, yun, naging malaki hangili kasi sa mga Kastila bilang sa kabila ng pagpasok ng mga misyonerong protestante sa Pilipinas, mayroon pa rin kakulangan ng mga pare. At dahil sa hindi pagkakasundo, no, ng pamahalaang kolonyal, I'm talking about the American colonial government, si Gobernador William Howard Taft during that time, kinilala niya ang Iglesia Filipina Independiente or mas kilala bilang Aglipayan Church bilang bagong reliyon. Ang Aglipayan Church ay isang konkretong produkto ng 1896 Revolution dahil nga sa mga pangmalawakang abuso at pagpapahirap, no, lalo na ng mga praile, of course kasama na rin yung Spanish colonial government, itinatag, di ba, yung simbahang Aglipay nila Isabelo de los Reyes at naging first na obispo maximo nga, no, si first bishop, si Bishop Gregorio Aglipay. So ito ang pagkilala ni William Howard Taft ng simbahang Aglipay bilang bagong reliyon. Ito ang nagbigay daan para pamahalaan ng mga paring Aglipay ang mga simbahan, kumbento at sementeryo. So talaga to, no, early from 1900 to 1905. Maraming Katoliko sa Antique, Iloilo at Negros ang sumapi sa IFI. Ngunit nang kinalaunan ibinaba naman, no, ng American colonial government ang Philippine Commission Act No. 1376 na nag-uutos sa mga paring Kastila, paring Aglipay na iwan ang pamamahala sa simbahan, na kung saan nagresulta na naman sa lalong kakulangan ng mga pare na mamamahala ng mga parokya. Okay? So noong 1905, yan, sumulat si Bishop Brooker ng Diocese ng Iloilo kay Reverend Henry, no? Itong si Reverend Henry, ito yung head ng Milihil Missionaries, no, doon sa Borneo.
na kung saan inilalahad niya ang kalagayan ng gawaing pananampalataya sa Diocese ng Haro kung saan nangangailangan ng maraming pari. So pumayag ang mga minhil na tumulong sa Pilipinas, pumunta ng Pilipinas at noong Pebrero 16, Pebrero 16, 1906, dumating sa Iloilo ang 7 misyonero. So ito sila, nakuha ko ito sa aklat ni Father Meyerhofer na isa ring minhil missionaries. At marami sa informasyon na aking i-share sa inyo ay galing sa aklat na Minhil in the Philippines by Father Wilhelm Meyerhofer. 7 ang misyonero na yan, o 2 matanda at 5 bagong pare. Kinalauna, mas dumami yung pumuntang minhil dito sa Region 6. So ano yung mga hamon na kinakaharap ng mga minhil? Kasi nga bago sila, sila yung mga pangayaw sa lupain na ito, sa konteksto ng kumbaga pag-spread, pagpalaganap ng Kristiyanismo. At ilagay natin sa konteksto ng Antiques, situation ng Antiques during that time, malawak at malakas ang impluwensya ng IFI, o kilala bilang reliyong aglipay sa Antique. Dahil maraming Katoliko ang lumipat sa IFI. Sa bayan ng Pandan, I'll be specific with Pandan kasi sa Pandan yung discussion ko. Malakas ang impluwensya ng IFI, simula na napatalsik ng mga Kastila. Maraming mga taga-Pandan ang naging haliging miyembro ng IFI at sila ay galing sa mga prominenteng pamilya katulad ng mga Candari, Helia, Hilito, Oirola, Tayco, Villamon, Saldivar at iba pa. At galing rin sa mga pamilyang ito ang mga sumapi sa revolusyonaryong Pilipino sa ilalim ni General Leandro Pulion para patalsikin ang mga Kastila sa Pandan. Sa katunayan, nung pumasok yung mga minhil dito sa Antique, ayon sa article ni Sir Tundares, na sa 18 na parokya ng Antique, 15, o 15 dito ang nakuha ng IFI na tinake over nila, pero 3 yung hindi tinake over. So we have Pandan, Bugasong at San Jose de Buenavista. Ayon naman sa pananaliksik nila Taliedo at Centena, isa sa mga dahilan, lalong-lalo na sa case ng Pandan, isa sa mga dahilan na hindi tinake over ng IFI ang simbahan ng Pandan at mapamahala dito kasi nga yung mga IFI members dito ay mga prominenteng pamilya, nagpatayo sila ng sarili nilang simbahan. Okay? So, dagdag pa dyan, aside from Protestantismo na naging hamon din sa mga minhil, may hamon din na dulot yung mga girilya at mga taong labas. Pag dito sa Pandan, familiar kami dyan dati sa mga natawag na buyong, or yung sa iba, we have ng mga kastado at mga mundo. Ito yung tinatawag ng mga taong labas na dahil ayaw nila sa mga mananakop, dahil dulot na rin ng kasaysayan, dulot na rin ng karanasan nila sa mga pare ng mga Kastila. So ito na naman bagong mga pangayaw, ito na naman bagong mga dayo. So talagang ayaw nila, iwinawaksi nila ang pagpapasailalim sa kanila ng kolonyal, kasama na rin ng relihiyon. Kaya sila ay mga tinatawag na taong labas at tinitingnan na negatively ng iba bilang bandido, mga ganon. May mga minhil na pare na pinatay, halimbawa isa doon sa Lawaan ng mga girilya na ito. Okay? Now, diretso na ako sa bayan ng Pandan. Or parokya ng Pandan. Nagsimula ang pagpapadala ng mga minhil sa Pandan, batay sa pagtatagpi-tagpi ko sa mga nakalap na impormasyon sa aklat ni Meyerhofer noong 1909. Ang kauna-unahang minhil na naglingkod sa parokya ng Pandan ay si Reverend Father Everardo Van de Camp noong 1909. Siya ay kilala dahil sa kanyang mga gawain sa komunidad sa parokya ng Pandan. Si Van de Camp
ay pinalitan ni Father Matthias Hubertus Bonen noong October 1910. Si Bonen naman, naipakumpunin niya ang lumang simbahan ng Pandan. Pinalitan si Bonen ni Father Peter Saxer at isa sa mga suliranin na pinakaharap ni Bonen, ni Saxer, ay ang kalagayang pinansyal ng paaralan na sinimulan ni Bonen. Actually, si Bonen nagpatayo ng simbahan noong 1917. So, di yun na-sustain kasi nga may mga problemang financial, pero ipinagpatuloy kahit paano ni Bonen. Yun nga lang hindi talaga na-sustain. Until such time na 1947 na ipatayo yung Pandan Bay Institute. Sa pamumuno ni Saxer noong 1925, pinalitan ng semento ang mga kahoy na bahagi ng simbahan ng Pandan. So yan yung sumunod ng listahan ng mga milhil ng mga missionaries na naglingkod dito sa Pandan. Pero may mga pagkakataon na nagkakasama yung dalawang milhil missionaries kasi nga yung iba ay curate sa isang pare. Halimbawa, in the case of Reverend Father Louis Zotz, yung curate sa kanya ay si Father Wanker. Curate siya kay Father Wanker. Kung baga, we say curate, yung parang assistant. So si Father Zotz ay assistant ni Father Anthony Wanker. Yung data ko na makikita sa pagtatagpi ko sa mga nakalap ko na impormasyon sa mga related literature ay hanggang 1987 with Reverend Father John Chelen. So balik si Father John Swear naman, ang pura paroko ng Pandan sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig at nanatili sa bayan namin at palipat-lipat ng lugar batay sa galaw ng mga gerilya at ng mga sundalong Hapones. Kasi napinsala ng gusto ang simbahan ng Pandan ng binomba ito ng mga Hapones. So noong 1944, ang bayan ng Pandan ay sinunog ng mga Hapones at marami ang pinatay dito. Pero fortunately, parehong nakaligtas sa dalawang nasabing pangyayari si Father Swear. Isa sa mga hindi malilimutan siguro na nangyari dito na may relation sa missionary ay yung nangyari kay Padre Herman Sommerdijk, isang Polandes o isang Dutch na naglingkod sa parokya simula 1979. Siya ay siya ay pinatay ng pinaghinala ang kawatan sa kumbento mismo noong August 31, 1980 at umiyak sa sinapit ng mabait na pare. Ngayon, hindi lang Pandan ang may parokya dito sa bayan. Nandyan rin yung parokya ng Patria. Ang Patria ay pinakamalaking barangay ng Pandan at meron siyang parokya since 1939. Noong December 2, 1939, dumating sa Patria bilang kauna-unahang paroko ng bagong bukas na parokya ng Patria si Father Joseph Peter Brereton. At sa panahon ng digmaan, nanirahan ito si Father Brereton sa bulubuduking bahagi ng Patria kung saan siya may maliit na kapilya at kubo. Noong 1953 naman, naitalaga si hanggang 1953, 1953 na italaga si Father Pratt sa parokya ng Patria at ang simpleng simbahan na gawa sa kahoy ay nahanapan niya ng paraan para simulang mapatayo ng simbahan na gawa sa semento. So ipinagpatuloy ni Father Charles Haraser ang pagtatayo ng simbahan. Meron dating diyang malaking kahoy na krus na siya rin ang gumawa mismo. Natapos ang simbahan sa panahon ni Father Ruben na humalili sa namatay na si Father Haraser dahil sa aksidente. Aksidente siya sa motor sa bandang between barangay ng Magaba at Santo Rosario na area. Samantalang si Padre Willem Irenkveld ay pinaayos at nilagyan ng dekorasyon ang interior na simbahan at kumbento ng Patria. Nagpatayo rin siya ng social hall at nagtatag ng kooperatiba.
Madagdag ko lang ang parokya ng Sibaste, no? Ang Sibaste kasi bahagi pa ng Pandan, no? Bago naging ganap na bayan, I think in 1967. The northern part of Sibaste was part of Pandan, while the southern part of Sibaste, bahagi yan ng bayan ng Kulasik. May panahon na kung saan ang bayan ng Pandan ay bahagi pa, no, ng bayan ng Kulasik. So sa Sibaste naman, no, mas kilala doon, no, si Father Eugenio Daberto, na mamaya i-discuss ko dadaanan ko yung discussion kay Father Daberto. Sa kanyang mga kawang-gawa at tayang bago sa bayan ng Pandan, kasama na rin si Sibaste, iba pang mga bayan. Ngayon, gusto kong talakayin yung pamamaraan ng pag-aangkop ng mga milhil. Sana tama yung term na ginamit ko na pag-aangkop. I'm referring to kung paano sila naging tumandok mismo. Paano sila nakibagay? Kasi pag sinabing nakibagay, parang nakikisama lang eh. Pero yung pag-aangkop talaga, they become na natives talaga. No? Nagiging natives, nagiging locals talaga. So ano yung pamamaraan, metodo? Kasi nga, bakit napamahal sa mga taga-Pandan itong mga misyonaryong milhil na ito? So ano yung kanilang pamamaraan? Una, ay paggamit ng Hiligaynon o Kinaraya sa pakikipag-usap sa mga tumundok. Kasi maliban sa kung paano himukin ng ibang tao na bumalik sa simbahan, mas malaking hamon para sa kanila kung paano baguhin ang hindi magandang pagtingin ng mga tumandok na ito sa kanila bilang mga pangayaw, pari man o hindi. Kasi sa experience nila with the Spaniards ay talagang malaking bagay yon yung pang-aabuso at so naging negatibo yung pananaw nila sa mga payang. So sabi ko nga, paggamit ng Hiligaynon o Kinaraya. Ayon kay Phoenix, sa kanyang artikulo, sabi niya, naging isang proseso para sa mga bukay na pangayaw. Naging isang proseso ng integrasyon ng pangayaw, when we say pangayaw, immigrants, sabi ko nila tayo, nakabatay, ang proseso ng integrasyon ng mga pangayaw, nakabatay ng malaki sa kung paano sila tinanggap ng mga ginpangayawan o receiving society. So dagdag niya na ang interaksyon ng dalawa ang nagtatakda ng patutunguhan at resulta ng proseso ng integrasyon. So sa kaso ng mga pangayaw na milhil misyonero na ito, hindi naging madali sa kanila paano ang integrasyon dahil naging madali, no? Naging madali para sa kanila ang proseso ng integrasyon dahil sa kanilang mga pamamaraan na ito. At ang resulta ito sa mabilis na pagtanggap sa kanila ng mga tumandok. Una, sabi ko, paggamit ng Hiligaynon o Kinaraya sa pagkipag-usap, isa to sa napaka-epektibong pamamaraan. Hindi lang dito sa Pandan, hindi lang sa buong lalawigan ng Antiqueño, kundi sa buong Panay at Negros. In fact, ito ay bahagi ng kasanayan, nire-require ang lahat ng mga misyonero na alamin at pag-aralin at salitain ang vernacular o lengguwahe ng mga tumandok or ng mga locals. Ito ay bahagi ng kanilang kasanayan. Diba sinasabi natin na yung language ay talagang bihikulo to ng kultura at pag inalam mo yung lengguwahe, malalaman mo at mauunawaan ang kultura ng lugar, ng mga tao na iyong pinupuntahan. So dahil dyan, mas madali ang pagtanggap ng mga tumandok sa kanila dahil nagkakaintindihan sila. Bahagi ng sinasabi kong diskusyon dito ng mga informasyon ay batay na rin sa aking interviews sa mga nakasalamuha sa mga milhil na ito, kasama na rin yung mga nagbinipisyo dahil sa mga misyonaryong milhil na ito. Ilan sa mga kilalang milhil na nabihasa sa Hiligaynon at Kinaraya, yun yung sinabi ni Sir Kyle kanina, na si Padre John Kaufman, yung kapulungang Binisaya in English, yung Visayan English Dictionary na ginawa niya. We also have Father Henry Peter Saxer at si Padre Eugenio Daberto na malaki talaga yung papel sa bayan ng Sibaste. In fact, si Padre Daberto doon yung nilibing sa bayan ng Sibaste. Si Saxer kasi ang nagsalin ng katekismong Austria sa Hiligaynon. Si Padre Eugenio Daberto naman ang tinuturing ng kapwa niya mga misyonero bilang pinakamahusay sa pagsasalita ng lokal na lengguwahe at may pinakamalawak na kaalaman sa kaugalian at kultura ng mga tumandok. Ito ay ayon kay Father Meyerhofer. Sa parokya ng Pandan, naging
gawain or naging strategy ng mga bagong misyonero na itong pag sila itinalaga na pumunta at sumangguni sa mga nirerespetong tumandok para sa kaalaman tungkol sa lugar at kultura or sa kaugalian ng mga tao. Ayon sa aking panayam sa aking tiya na si Teodora Castillo, sabi niya, palaging pumupunta ang mga bagong itinalagang pare, yung mga misyonero na ito, sa kanilang bahay para sumangguni sa kanyang amang si Benito Castillo na kinalaunan naging alkalde ng Pandan. Dagdag nga, ito ay naging normal na gawain ng mga pare kahit hindi pa alkalde yung kanyang ama. Epektibong pamamaraan din ng mga misyonero na ito para madali silang matanggap ng mga tumandok ay ang pagbisita mismo sa mga baryo o sa malalayong lugar, no? Kahit malayo pa ito sa poblasyon. So dahil dyan, mas lalong napalapit ang loob ng mga tumandok sa mga misyonero kasi nga nag-e-effort sa pagpunta doon. Mas nararamdaman ng mga tumandok na pinahahalagahan sila ng mga pari na ito. Ito yung sabi naman ng aking isang key informant. Palaging nakakakuha ng atensyon ang isang natawag ng bukay nga pari, no, na nagmamaneho ng motorsiklo para magbisita sa kanilang bahay. Isa rin sa pamamaraan ng mga misyonero na ito ay ang paglubog ng mga pari na ito sa gawaing pampamayanan. Kumbaga sa mga activities, no, sa community. Na kung saan mas lalong nakuha nila ang loob ng mga locals, no, yung mga tumandok. Sa Patria halimbawa, sa Barangay Patria, sa Paris ng Patria, kilala si Padre Haraser bilang masipag at matiyaga na tao. Palagi siyang may nakikitang pala at wheelbarrow at tumutulong sa mga gawaing pampamayanan. Si Daberto naman, halimbawa sa Sibaste, ay nakikitang tumutulong sa paggawa ng irigasyon para may tubig ang mga palayan. Walang pinipili ang mga misyonero sa kanilang pagtulong na sa palayan man o sa tabing dagat. Ito ay ayon sa mga accounts, no, ng mga key informants na aking nakapanayam. Kung titingnan naman natin sa organizational level, no, organizational level ng Milhim Missionaries, ang General Chapter of 1924, nag-utos sa kanila na dapat meron silang leave, na magkaroon sila ng home leave sa Europa. Pumapasok na ako sa discussion aside sa paglubog sa mga gawaing pampayanan, may mga kawang gawa rin silang ginawa, no? May mga organization silang ginawa, halimbawa katulad ng mga kooperatiba. Kahit na ang intensyon nito ay makapagpahinga sila, mas nagbigay daan pa ito para maghanap ng paraan kung paano nila matutulungan ang mga tao sa kanilang pagbalik. Dito ay yung ginawa, no, na NAPPEL na nung siya ay nag-home leave papuntang Europa, talagang pinag-aralan niya ang batayang kaalaman sa kooperatiba. At pagbalik na dito, siya ang inatasan, no, then Bishop Cornelius Dewitt para magtatag, no, ng mga kooperatiba dito sa Lalawigan Antique. Sa case naman ni Daberto, talagang siniguro niya na may mapapasukan ang mga taga-Sibaste at kinalaunan taga-Pandan doon sa Austria na hanggang ngayon, kung mamaya i-discuss ko, pero na hanggang ngayon, no, isa sa mga dahilan kung bakit maraming mga taga-Pandan, Sibaste, no, at iba pang bayan, even Lawaan, ang nasa Europe, lalong-lalo sa Austria. Sa mga ginawa ng mga milhil, ipinapakita nila bilang pangayaw na kaya nilang mamuhay tulad ng mga tumandok na mga taga-Pandan. Na kaya nilang makisalamuha, makibahagi, at tumulong para mapabuti ang kalagayan ng mga tumandok. Now, puntahan natin yung mga kawang-gawa kanilang lupa, no? Pero bago yan, no, ito yung panayam ko, no, na sinabi dito, hulasta na intindihan ay kamaan ka magpinandan, hindi mo maalang. Ibig sabihin niya, madaling maunawaan ay marunong sila ng salita sa Pandan, kaya hindi ka mag-aalangan. Isa rin, sabi naman ni Castillo, ba't ka ganmugid na sincero sa bukasyon, no? Wat pili, kung sino may mawon, pigado man ang manggaranan, sino man, pag hindi sanda ko, no, artihan. So hindi sila maarte at sumasama sa panahon ng digmaan, sumama rin sila sa mga tao para magbakwit. Though sabi ko nga may mga nangyaring hindi maganda sa ibang misyonero kasi nga, 'di ba, malaki yung hamon, yung iba ay pinatay, no.
naging mabuti ang pagtanggap ng mga tumandok ng Pandan sa mga misyonero. Now, kung titingnan, no, ito yung yung photo na yan sa kaliwa ay photo ng mga misyonero Milhil na inilibing, no, if I'm not mistaken, sa Tansa sa Iloilo. Sa kanan naman, yan yung lapida ng dalawang misyonero Milhil na inilibing dito sa Pandan. We have Reverend Father Herman Sommerdijk and Reverend Father Antonio Wangker. No? Pag ikaw ay pumasok sa sementeryo ng bayan ng Pandan, dyan mismo sa kung saan sa gitna, no, nakalagay yung lapida na yan. No? At saka yung pagkakaalam ko, no, si Father Haraser naman yata ay inilibing sa Patriato, hindi ko pa ma-confirm. Ito naman, yung sinasabi ko kanina, sa photo nila Tanlangit Antonio et al. Na book na A Man for God, A Man for Others, no? In tribute to Father Eugenio de Berto. Ito yung kauna-unahang mga taga-Sibaste na hinanapan niya ng paraan na magkaroon ng trabaho doon at later on nagsimula ng pumunta doon. Kumbaga yung nangyari, yung mga tumandok naman, no? Yung nangayaw papunta ng Europa. At napakalaki ng nagawa, no, sa buhay ng mga taong ito. Kasama na dyan yung mga taga-Pandan na pumunta din doon dahil sa tulong ni Padre Eugenio de Berto para bigyan sila ng kabuhayan doon. Okay? So sabihin man natin na ang pamamaraan ng pag-aangkop ng mga misyonero ay dahil sa bahagi ng kanilang misyon at para madaling makuha ang loob, no, ng mga tumandok, ito pa rin ay isang bago at positibong kalagayan para sa mga tumandok na taliwas sa pang-aabusong kanilang naranasan sa kamay ng mga praile sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Sa pagpangayaw naman, no, o pagpunta ng mga taga-Pandan at Sibaste doon sa Austria para nagtrabaho, nagkaroon ng pag-unlad ang kabuhayan sa mga naiwang pamilya, nabawi ang mga ari-arian, no? Of course, yung iba ay napag-aral yung mga relative. In fact, sabi ko nga, sa paglipas ng panahon, dumami yung mga taga-Pandan doon, dumami yung mga taga-Sibaste at iba pang mga lugar na nagkaroon ng mga organisasyon doon. Halimbawa, we have the Association of Pandananons in Salzburg, Austria, the Pandan Austrian Association. Yung Sibaste naman, we have the Eugenio de Berto Memorial Foundation. Tinatayang libo-libo na ang mga taga-Pandan, no, na nandun sa Europe yan. Malaking factor doon, no, yung pagbigay ni de Berto, no, Father de Berto ng kabuhayan, no, inanapan niya talaga ng paraan na makapunta doon, no. We have pagpapatayo ng mga kooperatiba. Kung titingnan natin, no, maraming kooperatiba dito sa Antique. We have, at dito sa Antique yung mga malalaking kooperatiba sa Visayas at kasama na rin sa buong bansa. Isa dyan yung Bugasong Multipurpose Co-op. We have, di ba? We have Pandan Multipurpose Co-op. We also have Barbasa Multipurpose Co-op. So, ito yung mga co-op na sinimulan ng mga Milhil Fathers. Halimbawa, ang Pandan Multipurpose Co-op ay naitatag sa inisyatiba ni Padre Henry von Tilburg kasama ang ilang Pandananon na kung saan ang mga mag-aaral ng De La Salle na sa Pandan para sa kanilang fieldwork ang nagbigay ng orientasyon para sa batayang kaalaman sa kooperatiba. Pero balikan ko lang na yung si Father Pinapil kanina, nasabi ko nga, siya ay nitasan ni Bishop Cornelius DeWitt, isa ring Milhil, na mag-organisa sa buong probinsya. At noong 1967, nung bumalik siya dito, siya ay tinalaga siya sa socio-economic apostolate kung saan sentro ng kanyang gawain ang pagpapatayo ng kooperatiba kasama na ang mga gawaing sosyal at ang lahat na ito ay mapasa ilalim sa Antique Cooperative Extension Service or ANCORES. Sa Barbasa Co-op naman, no, malaking papel dyan ni Father John Chelen. So maliban sa pagpatayo ng kooperatiba, andyan din yung tawag natin serbisyong pangkalusugan, pagbibigay ng kabuhayan, pagpapaaral sa mga mahihirap. Actually, marami dito sa Pandan na nakapagtapos, matataas na yung posisyon sa lipunan, no, lalo na sa bayan, na ma-credit nila, no, yung kanilang
kalagayan ngayon dahil sa sa kawanggawa at tulong ng mga minhil na mga pari na ito. So yan, kooperatiba. Paaralan. Sabi ko nga, pinatayo ni Bonen, ni Father Bonen, yung isang elementary of 1970 sa Pandan, ay yung gusto kong pag-aralan to kasi nga sa aking palagay, ito yung bago yung Pandan Bay Institute, baka ito sana yung talagang origin ng Pandan Bay Institute, do elementarya to, pero kasi nga nagkaroon ng digmaan. Kaya it was in 1947 that the Pandan Bay Institute was established. Pero take note that bago pa ang gera at in 1917, maitinayo na si Father Bonen na kung saan pinagpatuloy ni Father Father Saxer ang isang elementary school in 1917. Sa bayan naman ng Sibaste, yung mga taga Sibaste kasi nag-aaral pa yan dito sa Pandan sa kanilang high school at yung iba ay talagang maglalakad ng ilang kilometro, 15 kilometers pag hindi sila kasakay kasi nga ang sasakyan ay talagang once lang pupunta ng Pandan tapos once naman babalik ng Sibaste. So pag ikaw ay nahuli talagang hindi ka napapasok. So nakita yan ni Padre Deberto at noong 1966 sinimulan niya pinangunahan niya ang pagpapatayo na hanggang ngayon andyan pa rin yung St. Place High School. Okay? Ito naman yung isa sa mga lumang simbahan ng Pandan, lumang paaralan ng Pandan Bay Institute. Ito yung mga Mill Hill Fathers nung una. Ito naman yung St. Place High School. Sa serbisyong kalusugan naman, pagpapagamot sa mga may sakit at sa parokya ng Patria, ayon sa aking pag-interview, yung initiative talaga ni Padre Grasulara na kung saan kumukuha siya ng mga gamot galing sa Austria at ibinebenta dito sa Pandan sa napakamurang halaga. In fact, may mga bumibili ng gamot na hindi lang taga Pandan kundi galing pa sa bayan ng Libertad, galing sa bayan ng Labas, ng Aklan, kasi nga talagang malaki yung difference ng mga presyo ng gamot. Actually naabutan ko pa to mas makakatipid ka talaga kung doon ka bibili dahil nga sa initiative na ito ni Padre Grasulara. At sa initiative rin ni Bishop Biwit yung Antiqueño Social Health Association, sa mga serbisyong pangkalusugan. So sa kabuuan, ito yung kung i-describe natin yung mga Millhill, ito yung parang buod sa isang statement ng Irish Sociological Record. The forts, the villages, the isolated homes on the is well versed in their idioms, their proverbs, their customs, and he knows their mannerisms. So, pero hindi nagtagal yung mga Millhill missionaries dito kasi nga yung kanilang pagpunta lang ay ang pagtugon sa problema ng kakulangan ng mga pari. Unti-unti nilang iniwan sa kamay ng mga bagong tumandak na mga pari ang pamamahala sa parokya ng Antique nang marami na ng mga Antiqueño ang pumasok sa bukasyon. At sa mga huling dekada ng 70s, huling taon ng dekada 70, may 11 na paring tumandak sa Antique, habang 30 naman ang nag-aaral sa St. Peter's Seminary in the late 1970s. At sa paglipas ng mga taon, tuluyang nasa pamamahala na ng mga Antiqueño na priest ang mga parokya sa diocese ng Antique. So sa kasalukuyan, may office yung Millhill Missionaries sa Haro, Iloilo City. Okay? So sana may nakuha kayo sa aking pinalakay na topiko. Durugid na salamat. Yun. Thank you, sir. Thank you. And ulit, maraming salamat, Sir Joshua, sa pagbabahagi ng iyong kaalaman. It is really an interesting discussion of how the Millhill missionary went and immersed themselves in the tumandok na community. Thank you, sir. And I hope you guys are still here and nag-ready ng mga questions nila for sir.
for Sir's discussion and presentation. Again, you can anonymously submit your question in the G-form links na sinend ng isang committee member namin on the chat box, and on Facebook Live and the YouTube Live, you can also access this G-form link and send your questions as well. Sa mga sa Zoom link you can use the raise your hand function and ask Sir your question personally. Ayan, may nag-raise ng hand. Ma'am Tania? Hello, good afternoon. Hi, Dave. Hi, Sir Sasha. Sir, it was a very interesting discussion. Na curious lang ko sa gin-present mga slides, since ang Mill Hill missionaries nag-abot sa Pandan hasta sang mga 1990s, I noticed that these priests were still foreign. Na-add mo man nga sang ulihin na lang may ara na sang mga tumandok nga mga pare, pero mahambal bala naton sir nga tungod sa ila nga because of their successful integration with the locals, that ang need sang local na mga priests wala siya nag-emerge until the very end. Make sense man, sir? Hindi, tama yun man ako, interesting mga question. Though ang pagsulod sang local priest guild sa scene naman, it was also sa kagustuhan, inisyatibo man din ni Bishop Tiwit nga dapat man nga mabulis, mabuslan na sila sang local priest. So ang pumangkot mo nga medyo naulihi. Ay, oo. Nga medyo naulihi ang pagbulos sa mga local na priest, kag mahambal bala naton nga factor ang positive integration sang mga foreign priests sa pagkaulihi sini. I think ang isa guro na lang tao ko dira so kinahanglan ko pamantunan gid kung ano gid ang konkreto nga sabat. So syempre bisan before the war, I know nga may mga priest na from local priest nga taga Pandan, though mga na-assign sa iba-iba man nga lugar. Siguro after sang war, ang paglantaw ko dire dako ang papel gid tama kayo ang integration sang mga milhil ngayon dako man ang ila papel kung di nainganyo pagit ning mga Pandananon nga magsulod sa pagkapari. In fact damo nga Pandananon ang nagsulod sa mga pari and naging kura parupo sang pagtapos na sa paghatag na sang liway sang ginhimo ng parokya gid ang Diocese ng Antique. Tapos matamat na gin-train sa mga milhil nga missionaries ang mga gusto magkurso sa amo ng edukasyon. So I believe dako ang papel sang milhil. Actually sila biini epitome ni sila. Baga ehemplo sang humility. Hindi ni sila balado wala sa ila na nga ay dapat daw isulat gid ang parte sa ang ila mga hinimuan sa amuni. Para sa ila part ni sang ila bukasyon. So daw parang na-amaze na ako kay that's why nga daw hindi sila ni bation, because para sa ila niya daw kinanglan niya himuon namon obra. And ang amon hinimuan amon na tuya ang magiging identity namon. Daw amon niya ang paglantaw sa ila. Thank you, good sir. Thank you, ma'am. Sir, we have questions sent through the G-form link. I will read them aloud po. First question is, paano hinarap ng mga misyonaryong milhil ang lumalaking populasyon ng mga umanib sa IFI nung pagdating nila sa Antique? Paano nila hinarap may siyempre part man ng advocacy. Yun nga yung pamamaraan Sabi ko kanina, di ba? Isa sa mga hamon ay talagang yung pag-transfer
ng ibang mga Antiqueño sa IFI. In fact, Antique yung isa sa may mga pinakamalaking miyembro ng IFI sa buong bansa. Kung titingnan mo yung mga parokya ng Antique, maraming mga IFI dito. Halimbawa, parokya sa Tibiao, sa Kulasi, Sibalem, no? Even sa Panda, no? Ito, parang ang every church, every parish dito, meron talagang IFI na presence. Meron ding simbahan na sarili, di ba? So, paano nila hinarap? No? Sabi ko kanina, isa sa pamamaraan ay talagang yung paglubog nila. Paglubog nila sa mga tao. Pag-immerse sa mga tao. At talagang napakalaki yung papel ng malaking papel ng kawang-gawa, napakalaki yung papel ng kanilang pagiging humble, at malaki yung papel na inaral talaga yung lingwahe, inaral talaga yung pananalita. In fact, even sa kanilang, di ba, sa kanilang mga homily, ako naka-attend pa ako dati ng homily ni Father ng isang pare, I think Father John Chelen, no? Na kahit pa paano ay nagtatry siya talaga na magsalita in vernacular. So doon pa lang, no, basic pa lang, kasi sabi nga natin, no, para alamin mo yung kultura, alamin mo yung lingwahe, para mas lalo mo unawaan yung kultura. So talagang malaki yung papel ng pag-aaral nila ng lingwahe. Pero sa pangkalahatan, in general, paano nila na hinarap? Kasi nga, bukasyon nila yan eh. So, malaking factor yung talagang yung dedication nila sa kanilang bukasyon para maipalaganap yung aral, no? At saka yung relihiyon. Yun lang. Okay, sir. Another question. Thank you for the answer, sir. Another question is, ano po ang naging balakid o challenge sa inyo sa pagsasagawa ng pananalisik na ito? Balakid dito, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemic. Kasi nga, I'm still, unfinished project ko ngayon, yung gusto ko kasi gawin ng yung history ng Panda na comprehensive. Malaking balakid yung of course, yung pandemic, no? Kasi nga, kailangan mo sanang pumunta ng mga archives, kailangan mo archival work, no? Mahirap. Dagdag pa, malaki ang maraming mga sources, references sana na pwedeng nating i-check para sa sa pananaliksik. Yung balakid dito, isa nakikita ko, syempre, yung mga matatanda na pwede sanang bigay ng impormasyon para sa mga mihil na ito. Syempre, wala na yung mga matatanda. Do yung may mga natitira pa, kaya yun, no? Mas sana no, yung pandemic, mas madagdagan pa yung ating mga talasanggunian, mga references natin para maging komprehensibo yung topiko at yung discussion. Ayun. Thank you, sir. Next question, sir, would be, mayroon pa po bang misyonero sa Antique na humahawak ng mga parokya ngayon? Sa pagkakaalam ko, wala na. Kasi yung diocese, yung mga parokya ngayon, no, mga Pilipino yung at saka yung kadalasan, karamihan, no, mga taga-Antiqueño talaga. Pero may sila sa Iloilo, ano? I think sa Arrival Wave, sa mall, yung kanilang office, yung Milhil. Dagdag ko lang pala, no, nakalimutan ko kanina, yung marami sa mga private schools dito sa Antique ay mga Milhil yung nagpasimula, no? Mga Milhil yung nag-initiate. Halimbawa, St. Anthony's College sa San Jose, Milhil din yun, no? Manonotice yan, even sa ibang bahagi ng Panay, the St. Catherine of Alexandria sa Leon, Iloilo, tumulong din doon I think si Father Van de Camp na galing dito sa Pandan, no? Ang St. James sa Maasin, di ba? Milhil din yun. Hindi lang Antique, hindi lang Iloilo, kundi Negros, no? May mga Milhil din na pinadala doon. Kasi nga, di ba, bahagi ng saklaw ng Archdiocese ng Iloilo, yung Antique at saka yung Negros. Pero sa ngayon, balikan ko yung tanong na kung may mga Milhil pa ba dito sa Antique, wala na. Kasi nga mga Antiqueño na yun, pari na yun. Thank you.
Again, guys, if may questions pa kayo, you can send your questions anonymously via the Google form link sent on our chat box. And sa mga viewers natin on our social medias, Facebook and sa YouTube, you can also send your questions via the G-form link sent by our committee member. And sa mga people here sa Zoom conference natin, you can use the raise your hand function and ask Sir your question personally. And we have our question again from the Google form link. Here, sir. Augustinians are known for managing schools. Benedictines are known for ora et labora. How about the Mill Hill missionaries? What are they known for? Hello, sir. Hello? Okay na? Oh, yes, sir. Okay na, sir. Mukhang uulan na eh. Pero yung pagkakaalam ko, no, kasi missionary talaga to. So part talaga ay yung pagpapalaganap talaga ng aral, no, ni Kristo. Pero ako personally, nung tinitingnan ko yung mga biography ng mga Miguel, no, na na-assign sa Antique, talagang masasabi natin na one thing talaga na nagsa-stand out ay yung kanilang pagiging simple at dedikado sa kanilang bukasyon. Na dahil sa ganyan, no, nagiging pan sila, kumbaga nag-blend in sa mga tumandak, no, or sa mga locals. Sabi ko kanina, kung they are known for what? They are known for example, sa culture talaga, no? Pero akin lang to, ha? As compared na sinasabi pag Jesuits talaga, yung trust talaga, education, halimbawa, pag mga Camilians, yung mga ministers of the infirm, halimbawa, sa mga may sakit, or yung mga Agustinians naman sa schools, hindi natin maitatatwa na talagang malaki yung papel ng mga missionary Miguel na ito sa language halimbawa, sa mga literature natin. Kasi nga, di ba, si Father Kaufman gumawa ng kapulungan Binisaya in Ingles. Tapos si yung isang pare, Father Spear ba yun? Yung gumawa ng-translate ng Austrian doctrine into Ligay nun. So yun, no? I think yun talaga they're known for. At batay na rin sa pagkakilala ko sa ibang Miguel, no, na nung bata pa ako, talaga they are known for their dedication to their vocation. Kasi pag misyonero naman talaga ay talagang pinapadala ka sa ibang lugar talagang para palaganapin yung aral ng Biblia. Thank you. Thank you, sir. I think we have our last two questions, sir. The first one would be, okay, paano ma-inculcate ng mga kabataan ang ginawa or contribution ng mga milhi, lalo na sa mga Panayanon o mga Antiqueño? Salamat sa tanong na yan. Kaya pareho rin kanina kay Sir Kyle, no? Paano ba ito may pasok halimbawa na sa yung sayaw sa discussion, lalo na sa paaralan. Yung DepEd ngayon, merong tinatawag na contextualization, localization, indigenization. Halimbawa sa Araling Panlipunan ng DepEd, elementary, high school, na kasi nga for a long time, di ba, palaging yung mga halimbawa sa paaralan ay Luzon-centric. Kahit na yung mga riddle ay talagang Luzon-centric. Halimbawa, at kahit yung mga bayani, no, talagang sa naratibo ay galing ng Luzon. So, part ito ng local na religious history. So, pwede talaga na ipasok ng guro yung kaalaman na ito, ng mga knowledge about Miguel, sa diskusyon, no? For example, traditions, mga ganon, or halimbawa sa relihiyon, pwede nilang ipasok. Part ng history, pwedeng ipasok sa discussion ng history, pwedeng ipasok kung anong nangyari sa relihiyon sa panahon halimbawa ng ikalawang digmaang pagdaigdig. Kasi yung punto dito, pag ma-localize mo yung discussion, mas madaling makaka-relate yung bata. At madali siyang makaka-relate, madali siyang makakaunawa. Therefore, na-inculcate, no,
yung kaalaman sa kanya. Kasi nga, pag palaging foreign at hindi nakaangkla sa katotohanan at sa kalagayan at sa konteksto mismo ng nag-aaral, yung mga halimbawa natin at diskusyon, nagkakaroon ng alienation. Pero pas mapadali natin, lalong-lalo na mass promotion palagi yung nangyayari sa ating basic na education, para mas madali yung pagtuturo, gawin natin lokal yung mga halimbawa. Gusto kong extend pa ito. Gusto kong i-extend ito paano? Hindi lang sa aspeto ng religion na discussion, kundi sa basic na lang na, halimbawa, pag yung paralan ay nasa coastal area, even sa math, pwede mong gawing example, yung species ng isda sa pag-add, di ba? 2 bisugo plus 3 tilapia, o 3 bangus, o ilan na. So yung bata mismo makaka-release, alam ko yung bangus niya. Kesa naman 3 apples at plus 4 grapes, medyo alien lalong-lalo sa mahihirap na hindi nakatikim ng apple. So basic to, no? I just hope that in the process, no, yung mga kaalaman na ito ay ma-integrate sa curriculum at instruction ng ating mga paaralan. Pero ang challenge sa mga mag-aaral ng kasaysayan, lalong-lalo na taga UA, taga WBSU, UPV, maging masigasig tayo rin sa pananaliksik. Kasi nga, malaki rin yung tulong natin sa ating mga guro kung meron tayong mga pananaliksik para magamit ng mga guro sa lokal na instruction. Thank you. Thank you very much, sir. For our last question, sir. Wait, asan yan? Sir, here. Bakit daw Mill Hill ang tawag sa kanila? Mill Hill kasi nga dun sa Mill Hill, yung lugar yung tinatag yung organization. Sa Mill Hill, sa London, sa England. Kaya na parang naging Mill Hill. Parang pareho rin ng IFI, no? Sinabing parang mas kilala siya bilang Aglipayan Church kasi nga si Bishop Gregorio Aglipay talaga yung naging kilala na kauna-unahang Obispo Maximo. Pero kung titingnan natin, pagkatatag nun, di ba, it was Isabel de Visayas talaga na isa sa mga brainchild ng pagkatatag ng IFI. Thank you. Ayun, thank you. I guess that ends our open forum regarding Sir Joshua's presentation. Thank you again, sir. Maraming salamat, sir, for presenting a very interesting presentation, sir. It was really informative at the same time, like Sir Ravena's presentation, grabe siya ka local, and it really showed how rich ang culture and history ng Panay. Thank you very much, sir. And sa muli, maraming salamat sa ating dalawang special guests sa pag-presenta ng kanilang mga discussion. And ngayon naman tayo ay dadako sa paggawad ng sertipiko sa ating mga tagapagsalita bilang pasasalamat sa oras ng kanilang inilaan para makapagsalita ngayong hapon. The certificate reads, University of the Philippines, Visayas, Certificate of Appreciation is hereby awarded to Mr. Kyle Philip Ravenna for sharing his time and imparting valuable insights in his talk entitled Sayaw sa Ginunting, a Post-Colonial Analysis of a Wedding Dance, during the 3rd Balud Wave-inar History Lecture Series, with the theme, Panayam, mga kwento ng tagumpay at pakikipagkapwa-tao ng mga Panayanon, given this 27th day of August 2021. Signed, Gerald Matthew P. Tuazon, the chairperson of UPV Kamaragtas, and Ms. Tania Margaret O. Coronica, advisor of UPV Kamaragtas. The same certificate is also awarded to Mr. Sasha B. Diosio for sharing his time in imparting valuable insights in his talk entitled Kasaysayan, kag hinimuan, it mga misyonerong milhil sa Pandan, Antique. Let's give them a virtual na palakpakan, guys. Woo! And again, once again, Sir Sasha and Sir
Kyle, thank you very much for your time and your presence here and for imparting your knowledge regarding Thank you. the Salamat. topic po. Thank you. Thank you very much, Maraming sir. salamat. Sa muli, mula sa UPV Kamaragtas at mga partner organization dito, kami ay nagpapasalamat po sa inyong binigay na oras para samahan kami ngayong hapon. Bago tuloy ang matapos ang ating webinar ngayong hapon, aking tinatawagan ang chairperson ng UPV Kamaragtas, si Ginoong Jarl Matthew Tuazon, para sa panapos sa salita. Jarl? So, hello. Marinig po ba ako? Okay. So, sa muli, magandang hapon at sa makasaysayang hapon sa ating lahat at naway nasa mabuti tayong lagay sa ngayon. Hindi ko napahaba sa salita, ngunit nais ko lamang pasalamatan in behalf ng UPV Kamaragtas ang mga first and foremost ng ating mga speakers, Sir Shasha and Sir Kyle, for your time and imparting valuable insights and very relevant sa ating theme kadya in commemoration ng History Month as well as National Commemorations in the Philippines. So nais ko rin pasalamatan yung ating mga partner orgs na hindi nag-atubiling sumama sa aming paglalayag sa ikatlong hampas ng Balud. Una ang University of Visayas State University Social Science Student Society, UP Antiqueño, UPV Sociological Society at UP Sakdag. Sa muli, maraming salamat sa inyo at lalong-lalo na sa ating mga participants ngayon na nasa Zoom, Facebook Live at YouTube na naglaan din ng kanilang oras para sa webinar na ito. Ay maraming salamat sa inyong partisipasyon at presensya ngayon. Sa muli, naway sa pamamagitan ng lekturang ito, patuloy nating bigyang halaga ang pag-aaral ng kasaysayan upang lubos nating makilala ang ating mga sarili at makamit ang isang malayang lipunan. Ating isabuhay ang mga ito hindi lamang ngayong buwan ng kasaysayan at ngayong ipinagdiriwang natin ang Quincentennial Commemorations in the Philippines, pero dapat nating isabuhay ang mga aspetong ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa muli, in behalf ng UPV Kamaragtas at mga partner orgs ito, duro-duro gid na salamat sa pagtambong sa amon nga webinar sa kadyang hapon kag padayon kita tanan. Ayan, thank you, Jarl. Indeed, it was a celebration of humanity and victory all throughout our event this afternoon. Paalaala sa ating mga kalahok na bago magtapos ang programa, ipapadala sa chat box ng Zoom o di kaya sa Facebook Live, sa YouTube Live comment section ang evaluation form na kinakailangang sagutan upang makuha ang sertipiko ng pagdalo sa talakayang ito. And before we click the leave button or before we exit our screens from the live videos, we're encouraging everyone na samahan muna kami as we open our cameras, encouraging everyone to open their cameras para sa pagkuha ng larawan sa photo opportunity. You can now turn on your cameras, guys. Yun, nakita ko na yung mga mukha ng ating participants. Hi, guys! I hope you're doing fine. I hope you've took your notes. Thank you po. And now, ako lang ma-take, Dave. Ako lang. Oh, okay lang. Ikaw So, lang. meron tayong tatlong panel. Okay, so mag-sign lang ako, guys. Kung ready na tanan, ma-start na tayo. Okay, first panel. Ready? 1, 2, 3, smile. Okay, next panel. Okay. Ready? 1, 2, 3, smile. And para sa ating last panel, ready, and 1, 2, 3, smile. Sa muli, maraming salamat sa lahat at ibibigay ko na yung hapag kay Dave. At dito po nagtatapos ang ikatlong edisyon ng Balud
Wave-inar History Lecture Series 3 na may temang Panayam. Mga kwento ng tagumpay at pakikipagkapwa-tao ng mga Panayanon. Again guys, thank you, but unfortunately all good things must come to an end, and this is where we say goodbye, and I hope we take everything in na knowledge na nakuha ta from this afternoon, and we continues to embody the celebration of victory and humanity in our everyday lives, and also reminding everyone to greet your friends. Happy History Month to all of you guys, and this is a really good way to semi-end the month, our History Month, as we attended the forum kanina. And again, we would like to thank our partner organizations, the University of Antiqueño Social Science Society, West Visayas State University's Social Science Student Society, at yung kasama ang UP Antiqueño at UPB Sociological Society, and also big thanks to UP Sakdag. Again, you can also check our UPB Kamaragtas socials on Twitter. You can also follow us at Kamaragtas UPV, and sa mga tao dyan na nanonood ngayon sa Facebook Live, please don't forget to follow and like our Facebook page, as we have our different posts regarding our celebration of the History Month. And once again, I am Christian Dave C. Badanoy from UPB Kamaragtas, at saying patuloy nating pag-aralan ang kasaysayan upang makamit ang isang lipunang malaya. Maraming salamat, isang makasasayang hapon sa lahat. Hanggang sa Maraming muli. salamat po. Bye-bye. Bye-bye. Thank Happy you History Month, guys. Maraming guys. salamat. Thank you din Thank sa you. ating speakers, Sir Kyle and Sir Shasha. Thank you, Gid. Congrats At sa sa ating inyo. partner Thank you, organization. sir. Thank you, sir. Thank you. Congrats, guys. Sa ating partner orgs, thank you, Gid, sa pag-join sa amon sa kadya. Thank you, everyone. See you around. #ligtas na balik eskwela. Duro-duro gid nga salamat sa tanan for Thank you, sharing to us your guys. time. Bye-bye. See you in Panay, guys. I miss Panay. We'll end the meeting, guys. Or later na. Hi, guys. Congrats! That was awesome. Okay, tapos na First tayo. time of virtual hug. Virtual hug. Wait lang, virtual tap muna tayo, guys. Galing-galing. And Pwede natin siguro, i-end yung kung live live stream streams. natin. Congrats! Naka-live stream Nauto pala.